Imagine mo to, ang init ng panahon, pawis na pawis ka. Pero hindi ka makapag-electric fan kasi walang kuryente. Tapos meron ka pang deadline na kailangan tapusin pero hindi mo magawa kasi nasa desktop computer mo. Meron ka mang laptop, papaubos naman yung battery, hindi mo din ma-charge. Napakahirap, napaka-unproductive natin kapag walang kuryente. Dependent kasi tayo dyan. Kasi lahat ng mga gamit na kailangan natin, need ng kuryente. Pag walang kuryente, late ka na sa deadline, late ka pa sa work o school, wala pang battery yung laptop o smartphone mo. Lalo na pag bumabagyo o kung ano pang kalamidad yan, madalas walang kuryente. Para hindi na sumakit yung ulo natin sa mga problema na yan, mas okay na prepared tayo. Kaya perfect investment itong i-unbox natin ngayon. Ito ang Bluetti AC50S Portable Power Station. Hindi na kayo problema pag brownout for only 16,999 pesos. Sa mga hindi familiar sa Bluetti, nag-i-specialize sila ng mga portable solar panels at power stations katulad nitong Bluetti AC50S. So meron tong capacity na 500 watt-hours. Baka may magsabi dyan, ay 500 lang. Hindi kasi tayo sanay sa watt-hour eh. Mas nasanay tayo sa milliamperes ng mga power bank. Kaya kung i-base mo to sa milliampere, meron tong tumataginting na 135,000 milliamperes. Kaya kung meron kang 5,000 milliamperes na smartphone, pwede mo i-charge yan up to 27 times. So yung packaging nga, napakasimple lang yan. Wala ka naman ng makikita dito. Kaya i-unbox na natin tong Bluetti AC50S. Yun. Okay, meron pang box sa loob. Manual. Okay, meron ulit styro. At nandito na yung mismong power station. Medyo mabigat-bigat siya, no? Buti na lang, may handle. Yun. So, ito na yung Bluetti AC50S. Okay, tabi muna natin to. Check natin tong box. Whoop. So, meron siyang MC24 cable. Ayan, para mag-charge ka ng power station mo sa solar panel. Tapos, meron din siyang Type-C cable. Ayan. Strap. Meron pang cigarette lighter cable. Ayan, para magamit mo sa kotse. Tapos, meron din siyang 90 watts na charger. Yun, nakalagay pa Bluetti. Ayan, 90 watts na charger. Okay, tabi muna natin itong box. Pati yung mga cable. So, ito na mismo yung Bluetti AC50S. Okay, tanggalin natin sa plastic. Dahan-dahan. Whoop. Okay, medyo may kabigatan siya, no? So, pakita natin sa camera. Ayan, Bluetti AC50S. Kita nyo naman, no? Solid, oh. Ooh, wow. Medyo nahirapan lang ako iikot kasi medyo may kabigatan din siya, no? Okay, tapos dito yung taas niya. Yun. Sa side. Okay, tapos sa harap ulit. Ayun. Ooh. Wow. So yung body niya plastic pero napaka-solid ng build. Oh. Ganda ng build quality. So yan, makikita nyo dito sa taas, meron siyang handle para mas madali yung pagbit-bit nyo dito. Tapos itong blue part na yan, yung nakikita nyo na yan, yung palibot nyo na blue part, rubberized yan. Medyo may kabigatan din siya, no? 6.7 kilograms, kita nyo naman. Weight pa lang, quality na. Pero hindi ka naman mahihirapan dito kasi meron namang handle. Madali lang naman siya bit-bitin. Ayan. Diba? Kahit isang kamay lang, kayang-kaya. So, ito yung power button niya. I-hold nyo lang yan para mag-on. Okay, on na natin. Boom! Okay, yun na kagad. So, makikita nyo dito sa monitor niya yung battery indicator, input, DC, tsaka yung AC. So, naka-off yung DC tsaka AC nakalagay dito. I-hold nyo lang yung button dito. Okay, for example, itong DC, on natin. Hold nyo lang. Ayun, naka-on na, nakalagay. Tapos itong AC, hold nyo lang din. Parehas lang. Boom! Yun, no? Naka-on na. Tapos yung battery indicator niya by increment, yan, nakalagay 20%, 40, 60, 80. Para sa akin, mas okay sana yung para sa phone, di ba? Yung pa-isa-isa ng percentage para mas makapamo yung remaining battery niya. Tapos dito sa DC out, meron siyang dalawang 12 volts sa 3 amperes. Tapos meron din siyang cigarette lighter port para magamit nyo sa kotse. Ayan. Tapos dito naman sa bottom left corner, meron siyang fast charging na Type-C port at 4 na USB Type-A na 5 volts
3 amperes. Dito naman sa right corner, yung AC out, meron siyang dalawang saksakan. Ayan, 220 to 240 volts, 300 watts. Yung maganda dito sa AC outlet niya is gumagamit siya ng pure sine wave inverter. Ibig sabihin nun, mas stable yung sinusupply niyang kuryente para ka talaga nakasaksak sa wall outlet ng bahay niyo. Maki, paano pag 500 watts na appliance yung sinaksak mo dito? Ang gagawin nitong AC50S para magbabato lang siya ng 450 watts to 480 watts, mga ganon. Tapos tatagalan siya ng mga 2 to 3 minutes. After noon, titigil na siya, may makikita ka dito sa monitor na error. Para sa akin, di naman big deal yun. Kasi imagine nyo to, gabi, bumabagyo, biglang nag-brown out. Ang unang-una mong gagawin is maghahanap ka ng light source. Siyempre, pag meron ka nitong Blue Yeti AC50S, unang mong isasaksak dito is light bulb o kung ano pa pang ilaw yan. Bali, pag nagsaksak ka ng LED bulb dito ng 18 watts, tatagal na yun ng 27 hours. So, pag mga ganun situation, bibihira naman yung mga appliance na magsasaksak ka dito ng more than 300 watts eh. So, try natin magsaksak dito sa AC out gamit itong lamp natin na merong 3 watts na LED bulb. Okay, isaksak natin. Boom! On! So itong lamp natin, meron siyang LED bulb na 3 watts. Kaya niyang tumagal for 166 hours. Pag mga 18 watts naman na LED bulb, yun talaga mga maliliwanag na yun eh. Kaya niyang tumagal na mga yun for 27 hours. So sobrang sulit na yun, isang araw, tapos meron pang bonus sa 3 hours. So habang nakasaksak tong lamp natin, isaksak na rin natin yung electric fan. Ayan. Itong sikat na electric fan natin na ilang beses nang na-feature dito sa channel natin. Okay, saksak natin dito. Yun. Okay, i-on natin. Di ba? Sarap. So, itong electric fan na to, mga 8 watts, kaya niyang tumagal for 62 hours. Okay, try naman natin isaksak yung laptop natin kasi ayaw natin matigil yung productivity natin kahit brown out. Okay, saksak na natin yung laptop, no? Boom! Ayun, no, nagagamit natin yung laptop natin, no? Baka sabihin nyo, may battery to. Wala tong battery ngayon. Ayan, tinanggal natin. Dito nyo naman. Wala siyang laman. Ayan. So, yung wattage itong laptop ko, naglalaro lang sa 40 to 60 watts. So, kaya nito tumagal ng approximately 7 hours. So, siguro naman natapos mo na yung trabaho mo for 7 hours, di ba? Sulit na yun. Isa sa favorite feature ko dito is yung Type-C port na fast charging. Pero make sure na gagamitin yung cable dito is fast charging din. Pero hindi na kayo problema kasi kasama niyo sa package ito, fast charging na Type-C cable. Okay, try natin. Okay, saksak natin dito. Boom! Okay, tapos kunin natin yung phone natin. Ayun, nakalagay dito, fast charging. Pero pwede din kayo mag-charge dito sa taas ng Blue Yeti AC50S. Okay, pakita natin. Ayun. So dito sa taas, hindi lang basta logo yung nakalagay dyan, pwede ka din mag-wireless charging. Basta capable ng wireless charging yung phone mo. Okay, gagaya nitong phone natin, patong lang natin dyan. Boom! Ayan, charge na. Fast wireless charging. Okay, nice. Ganda. Tapos meron pa itong feature na napaka-useful for emergency. Itong LED light niya sa likod. Ayan, kumikita nyo. So ito yung button niya. Ayan, press mo lang na ganyan. Ayun. Milaw na, So, yan yung normal. Press mo ulit. Yan yung dim. Sa pang-press, SOS. Okay? So, napaka-useful nito for emergency. Ito nyo naman, Tapos, press nyo ulit para mag-off. Tapos, kung makikita nyo dito, yan, andito yung saksakan niya para mag-charge. Speaking of charge, meron kang 3 ways para i-charge itong Blue Yeti AC50S. Yung una, gamit itong 90 watts charger niya, okay? Gagawin nyo, isasaksak nyo nandito sa likod. Yan. Boom! Okay, tapos ito sa wall outlet na ng bahay nyo. So, aabutin itong Blue Yeti AC50S ng 6 to 7 hours para ma-full charge. Yung pangalawang method naman is gamit yung cigarette lighter cable, okay? Pag may sasakyan kayo, sakto-sakto to, no? Boom! Okay, tapos ito, isaksak nyo dun sa cigarette lighter port ng kotse nyo. Yung huling method naman is gamit natin yung MC4 cable pang solar panel. Ayun. Okay, ito. Kapit ko lang dyan. Tapos, naman sa solar panel, okay? Itong dalawa. Bali, up to 120 watts sa solar panel yung kaya niyang i-handle. So, tatagal yun ng 4 to 6 hours yung charging niya. Pero, depende yun sa sikat ng araw. Tapos, habang nag-charge kayo, maririnig yung fan niya para maiwasang mag-overheat. Ayan.
magkabilaan. Ayun, tapos dito sa gilid. Yan, magkabilaan niya na umaandar pag nag-charge kayo nitong Blue Yeti AC50S. Yung isa pang maganda dito sa Blue Yeti AC50S, ang dami niyang safety features. Meron tong overload protection, short circuit protection, temperature control system, at yung depth of discharge. Yung ginagawa ng depth of discharge or DOD, nagre-reserve siya ng 10% na battery. So, ibig sabihin, hindi mo madidrain to para ma-prolong yung battery life niya. Kasi meron tong 1,000 cycles. So, approximately, mga 3 years yon. Pero hindi ibig sabihin na after 1,000 na gamit mo to, hindi na gumagana. Hindi ganun yun, ha? Ibig sabihin lang noon, after 1,000 cycles, bababa na yung battery capacity niya. Siguro mga 90 to 80%, mga ganun. Para sa mga phone lang natin, di ba? Pagdating sa size, tamang-tama lang yung laki niya, oh. Napaka-portable. Tapos may handle pa, no? Sulit na sulit yung features niya dun sa presyo niya, no? Talagang magandang investment itong Blue Yeti AC50S. Napaka-efficient ng portable power station na to. Kasi pwede kang mag-charge ng up to 11 devices. Sabay-sabay. Basta lahat ng appliance nyo, wag lang lalampas sa 300 watts. Kayang-kaya nitong AC50S. 50-inch na TV na 70 watts, kayang tumagal ng 6 to 7 hours. Air cooler na 60 watts, kayang tumagal for 8 hours. Perfect din to sa mga mahilig mag-camping, lalong-lalo na yung mga tinatawag na van life, yung mga mahilig sa mga outdoor activities. Siyempre, lalo na pag bumabagyo, di ba? Madalas walang kuryente. At huwag natin kakalimutan na meron pang the big one. Bago pa mangyari yun, mas okay na prepared tayo. Kaya napakagandang investment nitong Blue Yeti AC50S Portable Power Station.